Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kita nagduduma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nebag malam yung amin nga sa kapanda papagayam. Mani po dito yung Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasarakan in Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobutuan, Slawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manin na sumangbay iti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kada ito tipagayam nyo ni Mr. Limanong yung Anemi, Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laeng Manon Nemi. Kumusta kaya amin? Mga kanemers, mga idi kalman laeng. Please share this program, share. Kat padaanan nyo tipagkasalitaan na idi kalman laeng ni Dino. Ni Dino. Gwapo ni Dino. No ba'y may sala nga tricycle driver? Nagwapo. So nga doon agkrasken ko na. Ngayon napudno nga nga kayat ni Dino. Nalay nga ta ni Dino ito romansa. Padaanan nyo papagayam, tipagkasalitaan. Ni Dino, iti programa tayo, idi kalman laeng. Tipagkasalitaan ni Dino. Sagudayan nga ti surat, ti idi kalman laeng ni pagayam ti nga Dino, kunanan nito idi kalman laeng. Idi kalman laeng Manong Nemi nga in paradak ngayon paigid ti tricycle ngay paspasadak. Nga butad da kalukat nga restaurant Manong Nemi. Palasak man ti mapamet mangrabi di tako na. Ure may sakla nga tricycle driver kayang mo siguro no kasano tiya. Kangina ti presyo tiya. Milda man. Dati kat karinderya, Manon Nemi ti papanak, dagasan, sakbay nga kawidak, gumatak no kanti si Demi kinitatang. Nagda kami lang ngayon kinitatang, nagbibiyag Manon Nemi, tada duwa ka absat ko nga naikamang iti adayo. Idinto, nabit pa nga pimusay da dinanang. E di sumrekak Manon Nemi, nagtugaw, imasadig nga dagos ti may nga, wow! Nagpintas. Yes, sir. Good evening. Malimpay lang ading. Da pala di init. Huwag nang yung pasiksen. Ay, huwag na ya. Sardam gaya man. Hindad na kanyak Manong Nemi ti menu. Mano aldaw da ito restaurant. A week ago. Damong matig. Ako brad to Ito lang bigat nga ng rugiyak. Siya gayam ni Mylene. Inyawat na tigdakulap naman ng Nemi, ti Magdera kakit nag-right, di dakulap ni. Naglamuyot nga dakulap, manong. Kan talaga nakapimpintas. Amo Mylene, sa mga bagay tagbaling nga waitress. Alam ko matipagbagayak nga ron nga trabaho. Dapat may saka nga executive. Ada ka tinapintas nga kumbisina. Nagtrabaho kita may sa kumpanya. Ano da nga bagay mo? Unog yan kita may sa bangko, may sa ka-amanin siya. Hamet. Datot order ko, ramanak man. Ken,
Mabalin tuminom ti beer ito eh. Mabalin. Sige. Yun naman ti duwang beer. Dagos nga duwa. Italong pa din. Manong name kurso natak nga talaga rito nga babae nga may kariyak nga ta. Sabi ko mga jak may kari, tricycle driver, waitress lang isuna. Kinabot no naman nung name adan makuna nga nubiyak. Ngam sana ka seryoso kinikura. Nikura manong name kat arig na sisikkaruden. Gabuta na alag isuna iti may isang bar manong name. Gabuta krasnak, kahit kot malibre. Tano iruwar ko, nga saan nga libre, agbayad da. So nga nanubya kan di na oras ni Kura, mano. Nalayang gindi at ikama ni Kura. Sana kag seryoso. Tudyak kayat ti mga asawa manong name iti may nga GRO. Ngayon para kan kuha na manong name iti seryoso kaniya. Tako na ni Kura, nakasagana ka nung agbalbalyo no asawa ikasuna. Pambaramon pato. Asawa ka din ti babae nga. Diyak mo nung may kamanuak nga lalaki. Hindi may na-intend manong name iti order ko nga beer. Rinugya ko ang timinum. Hindi payapayak man insuna. Mapayagpay? Dandanin manong. Yore mo lang. Dino tinakan ko. Nalipatan mo yung bagay. So nga manong una. Sorry. Dino? Dino Cruzado. Dino Cruzado. Kasi la drama na ito. Kadi, baka kanagnagan ko lang. Malpasa ko nga mangan manong name itad ng tibil. Wow. Medyo panakkalin Tricycle driver ka lang? Wen, kukam si tricycle? Saan? Magipaspasadak lang eh. Abay nga tricycle driver ka lang. Wow. Si kamot itan timang interviewhan niya. Well, sana ka nag-graduate ti college. Nakurapay kam lang eh. Sika. Siya, nag-graduate 4 years course. Abay nga waitress ka. Atidog na istorya. Mabaling ka din mga cellphone number mo. Tapnuan niya. Tapno maka-istorbo ka. Sana ko may bilang ang disturbo. Sige, itid ko ka. Doon di ka lakras. Uy, kras na. Agpadpada ta, kras ka met. Nalabat pa isakyan ka. Uy. Manubya ka nga din na oras, nakasta. Agsagsagawi si Wak manong name kabayatan nga panpanurnurek ti kalsada ngagturong iti lugar bi. Ni magasak manong name iti aking ko ti tricycle kan inted ko ti boundary. Naragsak ka ita, di no? Ato siguro na pasadaam. Pagbagasulaing nata, naapultang ko't gasolina sa boundary, saan naman basit? May wallet ko. Kaya na gamata kamatin si dami kanitatang. Alagit ananusa ma. Pasada ito yung may sakaragin ni tricycle ko. Una, kaya medyo sa amuuning abusuan. Ha? I-care mo, ibilang mo makukuam. Una da, amoy yung batang kanya, nakirak. Alangar, iyawin mo ang di mo susaran tirabi eh. Una da, ang pagdanagan niyo. Nadlaw ni tatang manunay nga naragsakak. Dati-dati sana kanu agsagsagawisyo na sumangpeta. Baka dan tumatin niya among kanya ng asawa manak. Ano, dapat lang kadwa dato ya. So na medyo palakkalan at ibalay ng pasdik may idi kininanang mo, dedinanang mo. Kaya sino ko mga rotyag nga, dito na saan nga si ka nga brodak. Ada na mamukuntang. Sino? Dari Pinas, may salang nga waitress. E naglapsat. Nalaplapsat ngayon ni Cora. Tatang mo ito. Speaking of Cora, at tricycle nga nagsardeng manong namin ti sangot ti balay ket ni Cora ti timsaap. Kaya po damanin apalak no kasta. Ni tatang mo ito ng apapalan. Baka umyan man hindi nga babae dito balay. Kaya baka daw palakpak kayo mga palakpakan. Tatang mo, mga asawa kayo matin.
Hanin, sa akong isukatin, di dinalang yun. Hi, sweetheart! Kinuna naman ang naming at inarakop na ko ng dagos. Sana inamalan dagit lips ko. Uy, nakainom ka na. Talo nga beer. Siya nga eh. Di gumatang ka sa kahit mo tuminom. Dangay anak. Hi tatang, good evening. Kasla, dakdakay lang nga tao dito. Dakpay, pampansin yung balasan ko. Pasensya kang tatang. Excited ka mailiwak namin ka natin gwapong anak yun eh. Kano nasarakan lang nga talagang kayat na nga kasar. Wala, ni tatang talaga magbaga. Oy, puno ka man. Sino? Ha? Nangangan. Sampay. Nagbalong ka kumang. Anta na eh. Ano na ita? Tatoy. Wow, naghimas. Ano nga si Dama Kasta? Na, digwan tatap no, dagkaldo tatap no, pagpapigsada. Nabang gimata ngagpaiso manong namiti hapkis nga beer. Danggayan na kami. Narikat no mapratikap nga doon. Hapkis lang leta, sagiinim kayo. Nakainumak taloy tayo na eh. Nakailatap na minom. Nakbiti yan da angkel mo nga si mo. At dapat mang kibaga. Umiyang kayo tagat sa sadyayan. Ha? Tatang man. Loy, ori mo pa yung anak ko umiyan ni Jai. Kung umiyanak dito ay, dak to maka-isturbo ka na kayo. Manong nemi adda ni Cora iti abay ko ngo kumarkarinyo kanya umapro-apros. Ngayon ni Maylin manong nemi adda iti panunod ko. Nukas pagarikan ta manubiak ni Maylin problema kung dito Cora. Nukasunod pa nang kugtar ko keng kuwana. Yung sana kung seryoso, di ba? Manong nemi naginom kami, nagpulutan, kanangan, kalpasan na napanan na nga iti tuwalya kasla, balay na ti balay mi, napan nagdigos. Si marunok man nga nagdigos manong nemi, gabot mapalabanak man eh. Kaya nagbayso manong nemi, apag sirek ko pa lang iti silad ko, nga nagbalinin nga silad mi nga dua, no may dito'y balay. Beta, inarakop na kon nga dagos manong nga lamo-lamo ni Suna ti loko. Dino, nagasawatan. Awang pulos na ito at kanyak. Saan ka kayat nga asawain? Sabi mo, saan ka kayetin, Cora? Anya, makisesex ka kanyak, hindi na kayetin? Sex without love. Abi na rin na kung naman at I love you. Numatamak lang hanggang sa loko ka, papatayin ka, no, isukat na sa pali. Maawatan mo mati amin. Kasi lawan ti relasyon ta eh. Apa yung bagakadikan ka ti I love you before nga nag-sex ta? Nagbaliw ako. Punod ko na yung tatang mo. Kunak man ano, mailiw ka kanya. Mailiw ka. Abi nga order pala pagsalitaan ta. Napapatay ka. Ano saan nga sakti kasar mo? Manong nemi malipatak. Apagapaman nga lipatak di Maylin iti panunod ko. Iti trogyanin manong nemi ni Cora iti mangruman sa kanya. Nabang lumit ka di manong nemi. Ngam na panunutek nga adon nga lalaki ti nagpasag kang kuana. Tsak pulos kaya. Anya ti amok, baka agasawa kami, balbaliw akon ko na baka no. Adan to saan nakayat kanya, kita mapanpayat sa bali, pakpakawan. Gagangay mat manong naming agasog ka nagaring engak nung kasta nga romansahin nak ni Cora. Nangro na manong nami. Karahay lang aro din pinulutan kinsindami tayo. Kasla kayat naman man di mangan timurton. Mga niso na manong naming ang jakpe pulos kinan. Gabutada talagang ang jak kayat. At least, tumayo kak iti langit. Tumayo kami nga duwang agpadpada mga. Nimnuata ni Maylin. Ti agbaling asawak.
Kras na ka ta. Kras ka ko na itay eh. Naimasen titurog manong nemi ni Kura, tatalaga nga nabanog, taore kam na namit na lumanong nemi nga na tayo. Edi, kamalagip ko ni Mylene. Kinitak ti oras ni cellphone ko. Alas 10. Makadisturbuwak na ta. Indahal ko manong nemi tinted na nga numero. Nagring. Ada si Mong Pat. Hello? Mylene? Sinetay? Ni Dino? Saan ka pa yung nakaturog? Sampay, siyempre. Si Mong Batak eh. Apay, saan ka makaturog? Patangam, no apay nga makaturog. Pagbalinak pa yung nga manumar. Siya ti pa panunote mala. Napatangam. Ano problema? Ano problema? Sika. Apay nga ba di na ka problema, Mylene? Apay nga timteng kay tibiyag ko. Get ore siya. Problema ko man. Apay nga timteng kay tibiyag ko. I love you, Mylene. Nge, no. Aman, totoo. Awan ba sa bali nakarignak ti kastoy no sang sika. Nalabat pa isa tangarot keng kain. Sa dinungamin ti mo, idinawayak pa eh. What? Kahit mong sawan na asawam? Awan pa yung asawak. Yung matapag niya asawaan na kanya. Kanya? Isungandak dito eh. Gabot api manawag di balay di lugar mi. Saan nakatakat to eh. Kahit mong sawan aday asawa da kang ka. Dagiti parents mo ngayong saan mo akayat. Saan ko akayat? Gabuta, saan ko ngayon patpatek? Sino nga ti patpatek mo? No saan nga ti yasawa daking ka? Sika. Mylene, agpadpada tayo tirik na. Nagkasagada ka nga rod nga mangilaban ti panagayat mo kanya kas pagarikan. Agsasapo lang iti lalaki nga talaga nga mangipatag kanya, akas man ti panangipatag ko. Ang nakasagala nga lumaban. Api ko mga lumaban ak. Siyempre, tricycle driver ka lang. Saan ka akayat na ti parents ko? Tapay. Actually, nabaknang kami. Kung naktupay nga mingat, nga siya nga may bagay kang katagbaling waitress, gayam tamay sa kakot, gayam nga senyorita. Duwa kam lang agkapsat. Ni Manong kong Jun, nadaasawanan. Nakunak kang itay nga, nagretuwarak ti 4 years course. Kinapot no na, dati na mga opisina, itinegosyo mi. Ngayon kamot tayo pilit da, yung nga makiasawa, itipirid ang lalaki. Naglipasak. Actually, saan nga Mylene tipod nung anakan ko. Abi, ibagbagam amin di kita kanya. Gamot na kahit kung sikat imang ilaban kanya. Ngayon nakas pagarikan tagbaling katakrot. Mamaramin ko. Aitan ka dino. Dito pa lang, damok pa lang marik na dito eh. Nasaan ko marik na? Kani, friend, ang pagyasawan ta kanya. Andam ti kasta nga sitwasyon manong nemi ni makariing ni kurang ang ng pupuutan. Inagaw na kintin manong nemi ti cellphone ko. Hello? Wik, abay na ka mo. Muti cellphone ko. Sino ito? Ha? Muti ti cellphone ko. Inagaw ko manong. Hello? O, matid. Sino sasalita? Kora jak kahit kasi naramid mo. Kahit mo tapagtalawon kay tamat lang. Kung nagman jak kahit nga tapag sukutam ka, saan ka nga etin, Kora?
Amom data. Inahalakalag itibar. Hanggang hanak nagbayad. Ngam gabot na krasnak. In limbrenak. Deta lang pating ka. Nangrugilat kasta. Nga numaili ko, umay ka kanyak. Lalaki ak lang siyempre. Ang kasapulan. Ken kasapulam. Papatayin ka. Papanawag nga kahit mo. Sige, maturkan. Pamanawag nga rod. Mapalag sa baray kwarto. Uri tao ni tatang. Loko ka talaga, papatayin ka. Nung mamukla dito sa sinot ng isukatam ka niya, bakitam. Manong nemi nagawid met lahing ni Cora iti kabigatan nangin mangipangpang ta. Kata ko nagkagkuha na, saan kan dun gumamay? Tanong umay ka saan ka, pastriken? Halamat nga mabaling nga bagak nagsinatan, tao mo't nagbaling nga relasyon ta? Ha? Basta saan ka na kayat? Saan ka na kayat na pagustuhan? Mamuak lang dahil nga babae nga palang isukatam kanya, kitam. Mapangkok pengitin. Manong name sakbay nga intuloy ko tinapan nagpasaday iti nga bigat napanag di mga city restaurant ngayon ni Mylene iti makita nak manong name si mabat nga dagos nakiktutak iti arakupan na Mylene Dino nakasaga nakakadi nga mangilaban kanyak kasunod kinapudnod pa nagayat mo kanyak ang nandikin mo sawin nukas pagregan na masarakan dak. Dagiti mga sapsapul kanya. Kayat dag na yawid. Di mo ka di kayat? Nga sumangpetay di balayo. Saan nga napintas di balay mi? Amok napintas di balayo. Nagkasagana ka laksi din na papagay ni mama. Nulakid di may patek na. Ada kang katinagsak ko. Hindi lang kalman ang nagamamuta. Uwin. Hindi lang kalman. Hindi mo't lang kalman nga rinugyan kang ginayat. Kat mamati akmet kay patpatek na. Ngayon ti sa ludsud. Nakasagana ka nga mangilaban kanya. Sige. Ipustak ti kakaiso ng biyak ko. May labang gulat pa na kahit ko kayang kamailin. Papagayam, kasanong nga klase ti laban ti sangwen ni Dino. Anya dagururay, nagkasat ni Dino. Papagayam, intay ni tuloy nga ibasa na iti pagkasalitaan ni Dino. Anang at ang alaban, iti pangilabanan na kini Mylene. Manong nemi ti sang kong amo sa baling alaban ti muna nga napasama. Sinurot nagkahan din nalimid ti loko nga kura. Nakita na nga simbrekak manong nemi ti restaurant. Kan nakita na manong nemi, di pa naginarako mi kini Mylene. Hindi taro muarak ko man manong nemi nakigtutak ini dumarup ni Kura kat napanamatin pinungot-pungot ni Mylene. Ay! Siyempre manong nemi pinagsina kita. Kura! Ibatam ni Mylene. Ibatam! Hindi nakarukat manong nemi induron ko. Ori lang na porsisi. Dito ka ang babae. Di pag-isukatam kanyak. Mylene, pasensyakan. Di ka pa nangrugin na kilaban. Sakbatin ti. Muna nga lumaban. Kinunahan ni Mylene manong nemi kit dinarop naman ten ni Kura kahit nabalsen. Saan kun nga maanawa ida manong nemi. Uri taking ko ka ti restaurant ginsut mga anawa ka nakuha ngam talaga. Palabal nga talaga manong nemi ni Mylene. Agpakpakawalan nga agpakpakaasin ni Kura. Saan? Batan na ko. Naku, yun yung ganyan ni Mylene. Kakasta oras ti karamot ti rupa ni Kura. Saan nga siyak tilablaban naman? Di nakama mo. Kunana. Manong name ka po iti day nga napasamak.
inikat na ni Mylene. Ma'am, siya akong nagpadispensar. Saan ko man napasamak tigas ito saan nga ni, saan siyak, saan nga. Napasamak to gulod to pinungot. Kahit nang sawan. Gaboy ti ayat. Kadya akong kahit pa yung maulit. So nga, sorry, nagaget ni Mylene, kakursunadak, ti panagserbina ang masapul nga ikatek. Saan nga nga mawalbaliwan desisyon niyo, ma'am? I'm sorry. Hindi rin muharman nung name ni Mylene ito may sa kwarto adan bit-bit ng bank. Papanang narodan. Tapay, di na kayo desang badibalayo. Mylene, nung saan ka nakasagana ng lumaban? Nagsapulit sa baling at trabaho ko. Aman, kahit kang ilaban. Jet tricycle ko. May ganda. Itulot ka di balay. Nasdaaw ni Tatang manunemi di sumangpet kami. Kaninyam amok. Tang, ni Mylene. Tagbalin to ang manukang yun. Susapulag sorte burto. Nakapinpintas. Napinpintas ni Cora, Tatang. Namamong ni Cora. Nagpingnget na. Kakaasin ni Cora. Anya? May remote ni Cora di restaurant ngayon ni Mylene. Nakita natin niya pasamak. Susapo ya. Kita mo matidunor mo balasan ko. Dito labuok ko ti napungot na Tatang. Iti balasay ko. Sala nga pungot. Kinarakarabota ko. Iging ka nagpakpakawan. Kakaasi nakatid tabo kukom. Ngoril nagpakpakawang nagpakpakaasi na sarda nga akong Tatang. Nangarot kahit asawan dito, damat arawatan mo balasan ko. Inikat nagdi-restaurant Tatang. So nga, nyawid na patin dito ni Dino. Alakit no desisyon nyo dito, agad na desisyon nyo, anak ko, agam, huwag kasi kumapit, kalay sapay lang muna, taga-ano ka dito, umay kami mga asawa. Saan nga sinumbatan ni Mylene manong nemi, iti agsarita kami kinitatang, yung bagakang kuha na tipot mo. Anya? Kahit mo sabon, bak nang da. Nandan, sana ka nung ayatan di lalaking pangyasawaan na di parents na. So nga nagtalaw, aglimlimang. Ay, delikado barok. Tatang, kasi numamon da nga dadtoy. Ang mga mbet no, nagasagani ni Mylene ng alaksidad na. Kahit ako serbi ng bet lang aruta, nga may kamang kadibak lang ta, laksidad naman. Saan kumot nga mapteran, di ba kinabak nang dadatang. Kabuta inayat ko ni Mylene, hindi saan ko pang namubak nang da. Mga mbet no delikado, anak ko baka madisgrasya ka. Nagasagana ka matay tang. May labang ko lang di panagahit ko kini Mylene. Dimteng tirabi manong nemi. Bakan tinitang silid. Silid ti inaw na kamsat ko. Nginakamang ti dayo. Tapay. Di mo kadikayat nga kasilid. Kaya't ko ang sampay nga mambalin Dino, nagyamanak, di pa ng respeto ng tikinababaik. Yung nakaspagarigan takid daw nakasaganak. Anyata mo, baka ito no masarakan dak at bundis akon. Awan to't marami din di kinaganak kanyak. Bakas na, kayat mo? Sika? Nagpanunod ka no kayat mo. Saan ko ilalak tiri daw ko? Ha? Saan ko ilalak na tiri daw sila ngayan ko? No makapanunod ka to kas pagarikan. Manong nemi, jak makaturog.
Iso nga bimangon nak. Saan nang inlak ang paiso ti silad ngayon na? Ngayon nakapatay ti silaw. Si Mareka, inrekap ko inlak ko. Saan ko nga saan ko ganyan ti silaw manong. Ngayon, nalawag na agandap ti kidapudo ni Maylin manong nini. Imas degag. Binuybuyak manong nini ti langana nga nakakidem. Manong nemi awang prana. Nagpintas ti sukog ti barukong. Virgin nga tapay laing dati na babae. Narasay ti bado na mano. Nagtugawak iti iking ti katre. Ti amok ket matmaturok. Samit kayam. Tapamang nga nakatugawak manong nemi. Bimangon ket inawid na. Maylin. Kung ako na naman maturog ka, sana ka makaturog. Sika nakaturog kayo tayo. Sampay. I love you. Tino. Nagasagana kalaksidan di kitinangan na kanya. Iba't patay ka man, Maylin. Uray do'y pustak ti kakaiso ng kabiyag ko. May labang ko natin panagayat ko rin ka. Inamalak dagiti lips na manong nemi. Naimimas nga amang ni Cora. Sa bali ngamin manong nemi itiya makipag-sex. No adayat nga naibudi ka dagiti arakop kinagkekman. Nakatangtanang ak manong nemi nga nangapurus iti duwa bantay iti barukong. Saan ko labas tayo na purus manong nemi. Pinadas ko pa yan tinagdede. Nangig ko manong nemi iti kasla mapilpilit malaplapdan nga aring engken asog ni Maylin. Nga magabutan dinan malapdan tirik nana. Dino. Dino. Sakit ka din. Virgin di ka di bibig ko. Virgin pa iti adda, iti barokong ko. Itang laing nga maraming kanya ti kastoy. And I like it. Come on, Dino. Dino, come on. Come on. Come on. Oen manong nemi nagbalin akon nga wild akaspet kang kuwana. Kasla awanen ti bibiyang ti lubong kada kami manong nemi kini Maylin. Nangro na lang aro din dagmay masan ti bagimi. Idi tatukmuot kon manong nemi nga usatak ti ruangan ti kuweba ket talaga nga virgin. Dino. I'm sorry. No nasaktan ka man. Okay lang. Go ahead, Dino. Kargam ti tiyan ko. Tabarbaring isut ka po nga handan to ni papilit na mamakin papati lalaki ng tsakayat. Come on, Dino. Dino. Uwin manong naimian yan nga gasgasat ko kunak. Nakagasgasat ha. Uwin. Nadanak man idinti mo nga nubya, sakbay kay ni Cora manong nemi, saan nga virgin. Dito lang nga Maylin manong nemi sa sarakak, nga talaga nga kukwak, katsyakto lang. Nagbatbat nang naarig naman nung nemi ngawanti na nakinturog mi kini Maylin. Ngayon di pumarbangon, maturog tanggo na. Namabekas la mayang angin iti kabigatan na. Masapul ka na agpasada. Kalang kam nga nangan, pasensya ka na. Narawang ka ti namay. It's okay. Marawang magtumit lang. Di mamugluto na. Susuruan nak. Sige, susuruan ka to. Sumuri ka trabaho. Isapulan na. Iso nga, sakbay nga mapangkapasada ka,
Kuyugan na kang sumunod sa trabaho. Anong orte pagtrabaho man eh. Kompormentat na. Basta na siya ang katrabaho, kabaylaklakin din. Gabot na kaya't na tagtrabaho manong naming sirik ko, iti amamok nga da karinderya na. Pasensya ka na, karinderya, hanga restaurant. It's okay. Basta, dagasin dito no, agawit ka, magpaspasadam, agawit akmet, agawit na nga doon. Nana, anusan nyo na ito yung asawa ka, tuloy. Sapo kita. Isot agan anus Baka naka-etikas ito yung trabaho ta. Nakakinkinis ti kutis na. Opisina ko mat pagtrabaho, malasan ko. Di ka naggraduar. Ang mananang yung awan kanyak ti records ko eh. Hang ko naala. Kita, isa pulan na ka. Kastilatan na. Temporary pa lang na ito ng panagtrabaho. Marbaring no, makasublak tumalit dyan lukarming. Sige, panawang ka na. Ayun na. Adulakid di agganar ti akarinderiyak si Gandino. Kapag nalapsat na ito, intend mo ang ganyak kang trabaho. Pwede chancing ha. Di ka patpachancing ha, sweetheart. Si Kamit, apay adag chancing no ha. Hanga tamit. Kadag pa yung sumanong nila. Inarak na kiti panda ka tricycle driver. Dahil ka karinderiyak. Kasi ti may sa nga malim. Pare, makan, tantagpak siya da. Nitoy, medyo ka rin daring ang nalapsat siya ka. Nitoy, tiyan na nasuling. At nagan niya babae, Maylin. Asawak na siya pare. Oh, ano asawa ka? Ano pa yung asawa ka? Di ba ni Cora, ti darling mo? Awang kaming ni Cora. Yung asawak tuwi din siya eh. Siya tinangisarak sa siya eh. Nagsartekan siya ka. Nagatot agar-araw kang kuha na. At nabaling nga armen, kapot. Nabayakin nga sipsya. Nastrek ko ti kuheba na. Naggasat kandino. Jesus, apo. Tagano na dya ya. Tagadjay. Sunod tagbaling nga asawa, palubos ti apo. Nasumangpat kam dito ibalay, manong naming albasa nga tagasakit ti karinderiya pagtrabahuan na. At damatin iyawid niya nga si Dami Kumusta trabaho, sweetheart? Okay, enjoy ya. Enjoy ka, kaputado di kita aram kan ka. Kung nagbat katakwa ng asawa ko, baga pa kasi ka, nga paano nga driver. Kahit namati damat, di damat mamati. Tuumayag to sa jeta, ranaek na kita paano nga driver ta, iyam amuka, wano sikat mangibagang asawa nak. Andan makabulan mi manong naming agdenden na kini Maylin. Idita may sa ngundaw yung paspasada nag-green cellphone ko. Agbay-vibrate manong naming nakabulo sa kanya. Imbag daong pasahero kinsardin ko ti tricycle ni Maylin. Hello, sweetheart. Hello, Dino. Dakis kang damag. Apay. Ni Mama. Nasarakan nak dito eh. Kadwanan di kayat na nga, kadwanan di lalaki nga kayat na nga pangasawangan niya ka. Kat, nagpakadak lang nga agsiarak. Tinawagan ka. Alain na ka? Ibaga nga, adan ka dandan na. Masik ka. Kat, anang orti ko nanda. Kayat na nga, kasarita na kakano. Nuti nga ron. Umuna ka minsan di balay. Tapos sumaruno ka. Siyempre, madano minsan dyan ni tatang. O sige, sumaruno ka dagos. Manong name sumaruno ka dagos ko na ngamtsak pagandahan rin tricycle. Ano nga tat mapasamak? Jak amo manong name patangan no anyat mapasamak. No anyat aramiden tilaki nga mangyat ang mga asawa kini Maylin kayat na pengata. Uri mamuan na talaga aglib-ibid kami.
Ginawagan nakmanen man ni Mylene. Ayan mon. On the way akon. Alis tuwam. Alam mo, pasama kita. Siyempre, alalo ko yan ni Efren. Noore ka noon, dan napasama ka rata. Nagkasagana kang luta mga asawa kanya. Diyan mo at noon na pagsasalitan na mama ni papa ni tatang mo. No alaenda ka, sumurot ka. Diyan mo. Makulkul ti panunod ko eh. Kumakit masigog ako ndap no. Ngayon makabulan tamad palagdandan na. Di ba gamnatan ka masigog ka? Padasa ka. Hindi sumang pagkatakuan manong nemi na baigdagaya mga nagsasalita. Di sumurekak manong. Doon niya talaga tilang at ina ni Mylene na pintas ka bakit agas kabintas ni Mylene. Guwapo mat manong nemi tibagbaga ng Efren. Sika ka din ni Tino. Uwin ma'am, tinanong mo ang tricycle driver. Nakasalito nga tamat ni tatang ko. May sabalo. Talo ka mga kakabsat at dan asawa na kiti kakabsat ko anay kamang tiyadayo ma'am. Ipatpatid ko ni Mylene, ma'am. Kanakasaganak ng mga kasaro, mga asawa kong kuhana. Dala mapasadaam, iti mong palim mong ipapakan kang kuhana. Nagpiminantag kami. Itirikat ka namay. Mawatan ka, Marok. Kagangay nakasat mangig ko. Nabutan niya ako mga rot, tibagam. Saan ko nga itat, anak ko nang kumaha. Kumuskusilap mat kanyak manong nemi ti Efren. Kontrabida lang tilangan na manong. What? Kontrabida iti biyag mi kini Mylene. Api nga papilit na pala, tibagin na kita. Saanin nga virgin, ti kayat ng asawa. Manong nemi pinapayanak ni tatang. Napanagtiyan na. Tang, apay. Barok. Andayin tadakan niya ka cheque. Cheque? 100,000. Apay, inawat yun. Kaya papilit na. 100,000 na ito. May tatang, tapi nga, kunti tayo sublik. Lukot, apay nga, di mo sublik. Amoy sublik. Ma'am, intadan yung kinagkan nyo ni tatang ko ti cheque. Uwain, basit ka di data? Nayo na. Isublik na. Ma'am, saan ka naging kuna? Apay di no. Nayo na, pagbalik nga 500,000. Aday mo lang anak ko? Awan siya, hanga siya tag-desisyon na. Ma'am, nidikat ni Mylene. No alam niyo ni Mylene kit sumurot, awan maramid ko. Igawin ko man, no, isot kayat na at sumurot. Ngayon to awatin na takwarta. Hanggang ka po ta, nakura pa ikamlaan. Saan nga magatgatang di pa nagayad ko kini Mylene, ma'am. No kasta, isublim. Isublik, ma'am. Kapag na dinaawatan man nung namin, disukit sango na. Inala na. Kabila tibag na man nung namin. Nakadumog mat ni Mylene man nung namin. No kasta ihagbati ka. Bati ak, mama. Kapag sa nga mabaling nga sumurot kata kayo. Italaga na parang nagdadagsena. Masikog ka. Wan, mama. Ada na po ko yung tiyan ko. Yan saan nga mabalin? Nore man pa mapututan na ka masigugan na kareto nga mamirmiraw. Saan nga mabalin? Nagkasagana ka lang sidan na, mama. Ano
Impakpakan na ito nga tao kang ka. Ma, ni Dino ti patpateg ko. Saan ko ipatpateg na Efren? Oren no magkatan na ka ni Dino, muno ni Efren, nga ilogan iti kotse. Lumaban na. Karamutak, kagatag. Sa damat ni Dino nga mangigawit kanyak. Saan nga mabuting ni Dino kina Efren? Nakasagana nga lumaban ti lalaking ipatpateg ko. Nga ta? Nakasagana kamatay. May labang kulat panagayat ti anakyo. Panagayat ko iti anakyo. Ma'am. Efren? Mama. Hindi pala tururahin. Ma. At ito sa bali akong naway. Magamit tayo. Mama pa yan, tiawag na iti ina, manong name ni Mylene. Manong name, hindi makapanaw dan, inarakop ko ni Mylene. Mylene, agaman ka. Abang agaman ka. Siya tirumbay ng agaman ka. Nagbeso nga masikukan. Baga ka lang tikas niya eh. Makabulod na pa lang tanden na. Ang no sana ka madatnan, next week, baka naman sikukan ng peso. Saan to nga tanang subli? Dagiti dua. Hindi ka daling mamangmot, imang ipapilit? Yes. Imawa, awan ti maaramid ni Papa, tanaturturay ni mamangam ni Papa. Agdadayamudum ni tatang manong nemi, jak maawatan no apay agdadayamudum. Tang apay. Nagsalo, kintalang ko na kanya, kung di check, 100,000. Naman mo pala, inagawin suble. Kituore ko mga saan nga simurot ni sino? Ni Mylene, ori saan ko mga simurot, at ako makanyak na di kwarta, check ako mapasuplian. Inalang tatang mata. Gano'n inawat yung saan ko yung subli. Haring naman lang, kilakla ko yun, panagayat ko. Sayang eh. Dahil tatang, masayang kasta. Panyo tayak dito to, barbare mga bakak, bubaktang tayang bigla. Kalpasan di dua alawas manong nemi nga panagturong ti ina kenti kayat da nga mga sawa kini Mylene ti balay mi manong nemi napasamak ti jak pulos ni namnamang pasamak. Edita adamang said kanyak manong nemi nga dua may isa nga motor nga naglubunan ti dua nga tao nga naka-helmet. Idi pagkamamta paltugan ako. Manong nemi sa angkon nga napuutan no anyat si marunong na pasamak kalbasan nga naarnuk-nukak. Agbiag nga ta ni Dino papagayam. Agbiag at siyempre siya nagsurat, di ba? Ni Okay, ituloy tayo mapagayam nga ibasa. No sa Dino pagtungpalan kayong pagkibusan, ti pagkasalitaan ni Dino. Iriag sublin ti puot ko manong naimadakon ti ospital. Ni Mylene, ti magbambantay kanyak. Dino, Mylene, napasamak. Agyaman tayo kinabot, Diyos. Nakalasat ka. Itilikodan nga. Talo. Nga bahala di simbra kiti bagim. Imbag ta true and true. Kaya nawantin nandalapos nga. Nga maselal nga paset ti bagim. Baro nga biyag. Masino. Ti mayat nga matayak. Simukon.
Ha? Gamot na. Natiliw na nagitidwa na tiger ball. Kat intududa. Sino? Ni Efren. Kung nagtupay amin nga, hindi ko silap na kanyak mga ipangpangta. Nang alam nga rin, kwarta nga. Dimteng ni Papa, kalbasa nga namuan na nuso dinatayan ko. Ni Papa tayo kapon di kwarta, nagasgastusag para kang ka. Nagsayat gawin ni Papang mo. Nilang mamatimayat, nga ni Efren ti pagtungbalak. Ngem, sigurado nga malungsot ti pagbaludan. Tsak kayat nga may sanod ti kaso. Manong name minamamok ti ama ni Mylene dito sumarunungal daw. Nagkamanag ka na kayo, sir. O, sa bali nga pagyamanan tayo ng sanga ni Apo Diyos. Sampay nga naikari, nga mapukaw ka dito lubong. Tapos nikastagat na, agtultuloy ti ragsak. Ti anak mi, ni Mylene. Ngem, saan tak matakayat nga baling nga asawa ni Mylene. Tila nga asawag ti di mangayat. Ngem awanin ti marami doon na ita. Ta si babalo doon ni Efren. Ano kasta? May karikang madlaka na kayo, sir. Noon yaman ti pakaragsakan ti anak ko. Pakaragsakan mo din. Agyamanag, sir. Sir ka di pa lang. Nangruna kat, imbaga ti anak ko, nagdadagsenin. Nakastakit talaga nga, nakaala nga dagos. Manong nemi nagpakada ni Mylene na sumurot kani Papang na, ngagsubli ti lugar da. Kani tatang manong nemi, tidak si babantay kaniyak. Nukas takit may kamang kamot lang di baknang barok. Nagsubli pa natin ni Mylene. Tang, eh takit mo sawan. Ay natin amuyo. Baka itultuloy inana. Iti mangsapul sa baling nga pag-asawaan ni Mylene nga sanga siya. Basta baka hanang ng subli. Hindi saan ng subli, di saan yung tatang mo. Baka adaman ng kwartang intadakang ka. Eh, dito yung pagbayad sa ospital, imbati ni at Papang ni Mylene, kanyak. Eh, baka sa bali pang igastuan nyo. Nilabas ito ta. Inakto labas ito, makigasang gas at Galihera, no, Domingo. Ay, tatang, alam mo dito na kwarta. Ba't palut amin? Eh, kasan lumaabak kayo? Kaya nadak pa dito sa ospital. O, di ka pigpig sa unay, kata di ka pinaimbagang. Imbag manong name ito saan ngayon paninsugal ni tatang. Ti makadakas manong. Kalbasan ti duwangal daw, awan ti maure ko nga tawag ni Mylene. Siyak ti mawag manong name unattended cellphone. Rumuha ko ti ospital manong naming ngimawang ni Mylene. Ay hapay na ta. Adakon manong name dito balay. Ngay tuloy ko dito iti paungar. Tang, apa yung humadlangan ni Mylene? Amin ti ko na nakin kayo di. Sumurot ka ni Papang na. Tagsublid tumatlang tatno, mapagsasaritaan ti kalasa, kasara. Eh, antang ti nga ro din, pangikasar mo keng kuana. Awan. No, saan nga gapo katakuan, awang kumap, kinastos mo, baka saan ka nga na-ispal. Tabi na iba, anda ka iti doktor. Umanayan, di ka naramid da, lipate mo. Tatang sa nga mabalin. Ada po ko yung iti tiyan ni Mylene. Eh, kakapin nga rin sa ngagsubli.
Baka nagbailigi na di inana. Tatang nga, nangigawid kang kuana. Baka no, impamuspusan dan nga saan nga makadanon dito eh. Intuloy ko matlang na nagpasada manong nami. Kat no makita dak dagiti patak ng driver. Ay! Dino! Isibibiyag ka! Sampay nga dimting ti oras tapno matayat pare. Alaga! Hard killer pa tinang tira kang ka. Mamano di kita'y agbyag, tirayan di kita'y hard killer. Magayam, kumusta tinapitnas kang balasang live-in partner mo? Yan ang harti problema ka. Isod ka po no apay nga kahit nakapapatayan sa kari. So, ngayon, awanan. Di ba't lagsublin? Hindi hadak pa lang sa ospital, nagpakada nga sumunod ka ni Papangna. Eh, magsumliak tumitlang ko na lang yan eh. Humitlaing yan. Kata siguro agad saan matlang na kayo tinekari. Siguro kat na amiris matlang ni Mylene nga sika, ti para kang kuha na. No, di kat adapay mas gugwapo kan baklang, agbaling asawa na. Check mamati. Apay nga ron. No saan kong mauray, kalpasan ti 2 bulan. Makauray ka, ti 2 bulan, mamisala bulan. Manti ko na kangamon. Mapanak iti lugar da. Uray dyan, mapaspasama. Dimteng nga ron deta ng kadeng ko pa ipapaniti lugar da manong nami agrubrubatak. Papanam, di ka panagpasada. Papangadabag mo. Mapanak iti lugar da mahilin data. Sila aramidem. Ang mga timika dumagundawag at amang paltugang ka saan ka doon makalasat loko. Tatang man. Kahit ko lang yung paniknik. Wala na mapaspasama. Talagang patpatig ko ni Mylene. Bay, amaw, no talagang saan nga kayo tinekari. Ipagyamanam kit nakalasat ka. Awanin ti problema, tao mo ti kapunan, no apay nga patayin da ka. Basta tatang, susara po, gawin ka. No, nakasan ka, mapaan ka saan? Lapdan ka. Tangem, basta. O rin nung dinaktinong tungpang karagiti mo na kakabiling ko kang kaagat na orat, no, paling nakita. Kasano no maulit tumanin, ti pa nakapaltog mo? Mag-awan doon kasat mo. Sige. Tumbigat nga rin papang ko. Libasan ka ito. Idi tadagsardeng manong naming nga kotse ti sangot ti balay. Nagigtutak. King kotse nga ta. Idi malukatan diri daw kat dumusag. Mylene! Mylene! Ada ni Mylene! Sinabat ko manong name ti maray man si mamat. Manadlaw ko manong name. Talaga malat madlawin ti tiyan na. Oh, Dino, I miss you. Abay, taka lang. Abay. Kasano? Anya? Impupuknak ni Mama. Anya? Kung nagtubay yamin. Magmanta na ka. Nakaruwar ka madlang. Nakaruwar ka madlang? Yung buta pinaruwanak ni Papa. Kaskas nga din akayat ni Mamang mo. Dino, orat na sampay una madlaw ti tiyan ko. Adentad ni Papa kanya nga panakila ng kwarta. Isog gastusin tayo ti panagkasarta. Ha? Di mo kayan? Ang manangin nakamawin ni Papakmuti. Ang gastos ti panagkasarta. Han. Tapno akong to ti maramidan ni Mama. Sumansaro ni Papa. Iso nga, urayan tayo ni Papa nga dumdeng tapno mapagsasaritan ti petsa. Nangig amin ni tatang manunimi, timbaga, tiagbalin nga asawa. Lukas takip talaga nga takay tagkatuluyan eh. Kung tatang,
Itong bigat, sumangpit to ni Papa ditoy. Tapos ni kastakit, oray simple lang ang kasar. Oray huwes, tabal baliw mo tumit lang tagkasariti. Simbaan, kinidino, no, awan tong timaramidan ni Mama. Dintang nagpeso manunemi ti katugang nga lalaki na pagtutulagan ti kasar manunemi talaga nga huwes na ka-schedule. Nangalakam lang manunemi ti lima nga mga anak kada kami. Kat syempre ti ama ni Mylene manunemi ti nang saksi. Hindi pa nagkalay sa amin iti anak. Iti anak na. Ama ken ama manunemi. Sa iti restaurant, manunemi, sadya kami nga nangaldaw. Abalayan. Ay, abalayan. Anat sumaruno ita nga plano. Kahit ko lang amuan anat sumaruno. Iyawid mo ka din di anak ko. Saan nga ti lalaki ti mayawid, abalayan. Nung di ti anak ko ti mayawid. No kastag, talin na ito, sinon ko, kulak-lulo, palawan da. Agmay-may sa akin. Agtalin na dito yun. Ganuan yaman ti kasapulan nyo. Adag madamag tayo. Mangipas na kak sa nga tinegosyo mi dito, ti anak ko ti mang-manage. Talapitas mo dito nga lugar. Agad na ito yung anak ko nga raw. Tumanugang mong anak ko, balayan. Tang, nagsalitaan min kini Mylene. Ituloy ko tagbasa. Sumat ti ko matisan isingasin ko. Tapos kastagan may ikari kamad lang kini Mylene na nagradura kamad lang di koleho. Amara ko rin hubing kamad pa. Pimintas manong naimi ti balay mi. Babae ti tulong ti asawak. Hindi manong naimi. Ta imanits nan ti sangat ti negosyo ti kinaganak kang kuwana iti lugar mi. Nga deta kano iti patawid dan kang kuwana. Tadya kapsat na manong naimi nga inaw na sumitla kano ti adada nga mang manage ka iti negosyo da iti lugar da. Hindi agbasbasa iti college manong naimi tuloy kumadlat na tagpasada. Ay! Hindi na ako. Ano, di mo kaya atin tagpasada. Baknang ganggat. Nakaasawa ka ni Baknang. Manager. Sa pulang matlayan eh. Di anak yung ay. Akit, bintakila na. Tatang ko ti makamong mga yawan kang kuwana. Nadang kami pa iti may kaduwa nga anak manon na kalpasan kini Junior, Dino Junior, si maron ni Jennifer manon na Uburaan ni tatang manong nemi ti kaywan. Tagibi. Tagtrabaho kami. Ay, trabaho ti asawa. Kaya din to sombrega kabaw nagbasa. Ay, ka manong nemi nga nakitak na minsan ni Cora. Cora? Ay, Tino. Abi kastat nila nga. Nagalisto ka ba na nagpakit? Gagangay ah. Adamot na nasawa. Ano? Adamat na langayat ka nga. Kago. Nasawak. Naglusyangak mo tinata, naganakak ti talo. Ay! Nagasat man. Sunod nagasat. Nagasat ka kada di asawa. Wala. Nagasat ka di asawa. Aging ka nakagturpusak manong nemi kadda kamin iti asawa. Iti makamo amang manage manong nemi iti tawid na nga negosyo. Nga nadaan pa iti sa bali pa nga sa nga iti sa bali nga lugar. Iti agdama manong nemi adan iti higher grade. Dagiti dua nga anak mi manong. Iti nito tasyak, tultuloy ko titimulong ti asawak pag tinulungan mi. Kat no kasta nga da okasyon iti balay manon nemi ayabak dagiti padak idi nga tricycle driver. Ihimbag man tasan na kam nga malipatan din. Kasano nga malipatan kayo kat nagkapuak dita. Diyak malipatan tinagkapuak. Nakagasgasat ka din. Kastoy lang talaga no isot dait kari nga dumteng ang kasat tunggal maysa. Managtulong kami met manong nemi kadigitiya nga gasawa ka nagitag kasapulan
nang runa ka nagkapuwak nga agpaspasaret tricycle. Kanda dumapay manong nemi kabagyan may agkasapulan. Nang runa manong nemi, dagiti kakabsat ko, tas ang damit unay nga na, adan tinapinta sa biyag, sudat may sa tulungan. Tiin na ni Mylene, anong nemi, simukumit lang, kanang balina nga siya at kadakami. Dati nga rin ti pagkasalita, kanagyam naklaon na iti anos mo nang ibasa, sabi ko matadamat na ibatik nga adan, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program, and God bless. Tuwing nga rin dagyaman nga pagayam mo, Dino. Thank you nga, Dino. Thank you parang ibura ti pagkasalitaan. Thank you matkaragiti amin nga nagbuya, nagdadengag, nagbuya, papagayam mi. Thank you taga kada kayo.